Bago pa man ang bagong round ng ECQ ngayong Marso ay nadagdagan na ang walang trabaho batay sa datos ng gobyerno nitong Pebrero. Day 2 na ng bagong pagigipit pero ang pinaka nasa pool na no work no pay, nakaabang pa rin kung aabot ba sa ECQ ang inihahandang ayuda ng gobyerno. Saksi si Joseph Morong. Nakabalik man sa pagbiyahe ang TNVS driver-operator na si Valentino Alano, mahina naman ang kita. Hindi sapat para mabayaran ang sasakyan kaya nahatak din ito kalaunan. Kaya sa pagbebenta ng embutido, puto at kutsinta muna sila umasap. Ngayong lockdown, wala naman tulong na naibigay sir eh. Kailangan para gawan mo ng paraan para mabuhay kami. Pero hindi lahat gaya niyang may paghuhugutan ng puhunan, tulad ni Susan na nawala ng trabaho. May pinapaaral akong anak, tapos may isa pa akong kapatid na walang trabaho. Tapos may isa pa akong senior citizen na mami na umaasa din sa akin. Napakahirap talagang mawala ng trabaho sa panahon ngayon. Nitong Pebrero lamang, kahit maraming negosyo na nagbukas, nadagdagan pa ng mahigit 200,000 ang walang trabaho. 8.8% yan, pangatlong pinakamataas na unemployment rate mula April 2020. Nakapagtala ng 17.6% noon, nakasagsagan pa ng lockdown. Paano kaya ngayong tigil operasyon muna ang ilang industriya sa Metro Manila, Cavite, Laguna, Rizal at Bulacan dahil sa ECQ? Pinakasapulang arawan ng sahod o yung no work no pay na 2 araw nang nagtitiis dahil pinatigil sa trabaho nang wala pang naabot na ayuda. Yung mga na diskarel sa finances nila, ano kayo sa pera, naghirap kayo kasi hindi makalabas, magdasal lang kayo. We will give you the ayuda. Pirmado na ng Budget Department ang pondo para ibigay sa mga LGU. Ayon kay Pangulong Rodrigo Duterte, yung mga tumanggap nung unang round ng ayuda sa ilalim ng Bayanihan 1 ang siya rin makakatanggap ng ayuda ngayong ECQ. Meron naman daw pero hindi pa rin nakuha ngayon day 2 ng ECQ kundi sa Abril na. What we can assure is today, maililipat na sa mga LGUs yung pondo. Pero wag naman natin asahan na within today, completely madidistribute ng LGUs na. No? Hindi naman sila Superman. No? So, bigyan naman po natin sila ng sapat na panahon. Halagang 1,000 piso kada tao o hindi bababa sa 4,000 piso kada pamilya kung itinuturing kayong mahirap. Pwedeng cash pero pwede ring in-kind gaya ng rekomendasyon kahapon ng Budget Secretary. Hindi siya sapat, lalo na 4 kayo sa pamilya. Mas maganda kung sa akin, cash na lang yung ibigay. Kasi mabibigyan mo ng tuon kung ano yung pangangailangan. Maganda po yung cash kasi maraming magagamitan sa in-cash. Ganyan din ang posisyon ng ilang senador dahil praktikal daw ito at mas alam ng mga tao kung ano ang kailangan nilang bilhin. Ang DILG may higpit daw na babantayan ng mga LGU. Alam namin kung saan LGUs nagkaroon ng corruption. Alam namin kung saan LGUs nagkaroon ng delay. At isasantabi natin yon and we will consider them as areas of special concern kung saan yung mga LGUs na yon ay imamanhandle natin, so to speak, para hindi na maulit yung nangyari. Ngayong gabi ng Day 2 ng ECQ, pag-uusapan ng mga LGU sa Metro Manila ang guidelines sa pamamahagi ng ayuda. Whether it will be 1,000 cash or 1,000 in groceries, ito'y wala pa akong abiso po sa amin. Ngunit let us assume it will be 1,000 worth of groceries. Malaking tulong po ito. Pinakamaganda pa rin kasi yan ay in cash eh, no? Kasi pinakamabilis yan. Pag in kind, problema rin yung supply kung saan ka kukuha dahil sabay-sabay ito, no? Malaking tulong para sa aming constituents, no? But I would like to remind DSWD na meron pa silang utang doon sa mga constituents na botas. Magbibigay din ng tulong pinansyal ang DOLE sa ilalim ng COVID-19 Adjustment Measures Program o CAMP. 5,000 pisong one-time cash assistance ang ibibigay sa mga manggagawa. Giit ni Pangulong Duterte kahapon, bakit ganon? Ang gobyerno ba natin nagkulang? Ang gobyerno ba natin walang ginawa? Alam mo, sa totoo lang, ang naka-lockdown ngayon, ang the countries of Ukraine, France, Germany, Poland, Italy. Sa pagsisiyasat ng GMA News Research, nagkaroon din naman ng lockdown at iba pang COVID measures sa binanggit na bansa ng Pangulo, pero putol-putol at hindi singhaba ng community quarantine sa Pilipinas. Ako si Joseph Morong, ang inyong saksi.